Yan guys, unboxing Lindt Lindor chocolate. Yung chocolate. Baka unahan pa kami ng daga. Charan! Oh, ito yung one. Ito kinain namin daga. Ito one. Pastel. Wow! Oh, we need to put it in the fridge. One, baya two. Masapol ka Junyo. Two. Maghahanap ka pala dito. Hunting pala to eh. Parang egg hunting, chocolate hunting. Oh, next, 3. 3. Ah, iba-iba pala yung ano niya. Heart siya. Heart. Para pag ano to, pag Valentine's. Next is 4. 4. Oh, nabukasan kayo. Yeah. Four, Number 5. 6. It's below. May almond ba yan sa loob? 7. Chuyo. Oh, hi. E. 7, 8. Amen. Circle. Faster. Alam mo manikita ako, sinabi niya kong pastel. 10. Oh, square. Hindi, 11. 11. 12. Makaasan yun. Jay. 11. Pala to, heart and square. 13. Sabi ata. 14. Heart. Oh, same. Heart. Wala na. 14. Pinapasang ko namin mula. 14, Jay. 14. 15. Yan. 15. Grabe, papi pa bukas. 16. Ganyan, 16. Heart cute. Ay. Dapat ano yun mo kung ano yung laman niyan sa loob. Heart. 17. Heart. Puro heart yung nandito ata. Hindi. 19, 18 verse 18. Ito, square. Ayun. Bilog. Oh, napiritin. 19. Bakit pinabukasan? Yo. 20. Jay. Square. Heart. Puro dito heart. Dito heart. 21. 12, ganda na. Hindi, 21. Baka nasa likod. 21. 22 yun eh. Basta Ito. 1 na 21. Baka yo. Yo, baka yo. Honey, mouth, baby. Oh, puro heart dito eh. Dito heart. 23. Square. Dito ata square. Ay, Hindi, itong line na. 20. Wala lang heart. 20. Di ba kami 24? Circle. 25. Wala na. Wala na pala.